pa yung cart. Nope. Oh, sorry. Nasaan na yung cart mo? Ang dami mo na pala agad. Nagkamali pa akong pinaglagyan ng cart kanina. Hi guys, good morning! Welcome back to my channel. It's me again, Mama Sok. Ngayon po, pupunta kami ng supermarket. Mamimili ako ng grocery. And then baka magluluto po ako ng kaldereta. Wow! Okay? Samahan niyo ako. Ito, kasama ko si Blackie. Oh, tayo-tayo na tong aso na to. Tayo-tayo. Oh. Baka pagkasama ko lang siya. Okay guys, nandito na kami sa Super King. Ayan, kung makikita nyo yung store. Ayan. Napakamura dito. Yung halimbawa mabibili ko na na mga $50 $100 sa Seafood City sa Filipino store. Naku, mga 50 lang yata dito o 40. Wow! Yeah, especially yung mga gulay at saka yung mga fruits. Puro cents lang per pound. Mas gusto kong mamili rito. Yun nga lang, dapat maaga kami. Medyo late na kami eh. So ngayon, papark na kami. Okay guys, dito na kami. Pakita ko yung security. Tignan niyo yung security ko. Blackie, kasama namin siya mamimili. Wala ako ng pinya. Hinog kasi ito rito eh. Nakuha na ako na isa. Okay. Ay, ito pa pala. Ganda ng strawberry oh. Fresh. Kaya lang minsan minsan medyo maasim. Palaya. Okay na siguro. Siya, parang na minsan ayaw eh. Yung anak ko. Hindi naman, 99 cents per pound. No? Pero sa pagka sa 99 cents per pound. Sitaw. Pag sa seafood, nasa 2 plus siya to 1 plus per pound. May carrots $1.99. Isang buo na to, Isang buo na, $1.99. At saka giniling pala, doon yung sa may meat. Parsley. 5,499 cents. 4.99, diba? Ito, watermelon. Hindi tayo. Ito, siguro iniinog na to. Ganda ng tomatoes. Nasa sale siya ngayon. On sale siya. Lahat dito, minsan sale. Tayo. Kuha ko ng dalawa. Ito yung maliit lang. Ha? Tignan
Tingnan mo yung maliit, 39 cents lang. See? Ayan, 39 cents. Spicy noodles. Siguro next time, mag-spicy noodles challenge tayo. Ito, kay Paulo, sa cereal, pagka nagsi-cereal kami. Breakfast. Kakaluan namin ito. Si Mama Sok nag-iisip. Oo, nakalimutan ko yung listahan ko eh. $6.99. 99 lang oh. On sale din sila. Okay guys, kumpleto na kami. So, punta na tayo para magbayad. Punta na kami dito sa gusto ko dito mamili. After kong work, mas maganda mamili ng umaga. Kasi ang bukas nila 7 eh. So, maaga talaga. So, yan. Fresh pa yung fresh yung meat, fresh yung vegetables, fresh yung mga mga prutas. So, mas maganda. Tsaka mura pa. So, okay guys, alam niyo na, mga mamsi dito, taga dito, sa US. So, pwede kayong pumunta dito sa branch ng mga Super King. Dito kami sa Van Nuys. Van Nuys branch to. A few moments later. Luluto si Mama Sok. Pagkatapos ng shopping, magluluto naman. Ayan, pinapakulo ko na yung baboy, yung ribs, para ikakaldereta mamaya. Palambutin natin. Tapos, nagluto kami ng pinangat na tilapia. Yan, kakainin namin ngayon. Oh, kuha na. Kuha na. Nope. So, hindi na kumain sa lamesa. Ako na lang kakain sa lamesa. Okay, kain po tayo. Hi guys, I'm back. Magluluto tayo ngayon ng kalderetang pork. Unahin natin yung, of course, on natin yung stove. Ang daming kalat. Pasensya na, makalat ang mamasok nyo. Unahin natin ni prito yung patatas at saka carrots. Ito yung mantika. Sinalig ko na lang. Dagdagan natin para madali siya maluto. Okay, tignan natin kung mainit na yung mantika. Tignan natin konti. Yan, pag tumagsik na. Tignan natin yung patangka. Marami akong nilagay na patatas kasi favorite ni Paolo tong patatas. Kaya kahit dati kasi nung bata yan, kahit wala siyang ulam patatas na kinakain. Diba, Paolo? Nope. Mabubuhay siya sa patatas. Seriously, paborito niya talaga chicken. Chicken Joy ng Jollibee. Ayan, palambutin natin siya hanggang sa lumambot siya. Ayan, sunugin natin ng konti. Okay. Siguro mga 5 minutes na to. Luto na. Medyo malakas lang yung apoy ko para mabilis. 5 minutes ulit. Ayan, madali lang lumambot ang mga to.
Especially kung mainit yung oil. Okay, after 3 minutes, luto na yung carrots. Ayan. Okay guys, pinapakuluan ko na to. So, hintayin na lang natin. By the way, ito palang recipe to, recipe ng nanay kong. Recipe ni Aling Benta. Okay? Hintayin natin siyang matuyo. Almost luto na kasi yung pork. Malambot na siya. So, konting-konti lang, mga 10 minutes siguro, ready na to. Okay? 11 minutes later. So, yan, tikman na natin yung finished product. Tingnan nyo guys, ang lambot Ayan. Natin ha. Sarap! Grabe, sarap. Okay guys, yun na po yung finished product. So, sana i-try nyo. Masarap talaga. Recipe po yun ng nanay ko, si Aling Bentang. Okay, thank you for watching. And sa lahat pa po na hindi nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. And see you on my next vlog.